Ba't ba nagbulutong yun? Hi mga kagwaps, mga kalingap, mapagpalang maulan na hapon sa ating lahat for today's vlog. Update natin si Kuya Noni kasi ilang days na natin napainom ng syempre yung kanyang vitamins. And then may dala kami ulit, vitamins niya ulit. At syempre nakahalo na. So ayun, kasama ko si Ma'am Helen at saka si... Mapunta ka sa balon. Saan po kayo papunta? Si Ma'am Amy. So ayan, may bit-bit kami mga Jollibee. Hindi makakahawak sa tulay. Ay oo nga. Oo. Baka irabag mo yung itlog. Basag ang itlog. Ang mabibiglang higupin ni Kuya Noni. Tag-tray pati ito. Anis yan. Ubusin ni Noni ng higo. Mi, dahan-dahan lang sa paglakad. Pag ikaw nadama dyan, mauna sa'yo yung itlog tatalsik. Mabigat ka lang isang tray ano. Oo, mabigat po. Sabi mo ta. Wala kang diferensya. Oo. Pag ikaw tumalsik dyan, saluin mo yung itlog ha. Di baling maano yung itlog. Ano ito mga bilog. Santol. Dami. Ayun o. Ano ba? Ang kulimlim. May uod dyan. Lo, Matigas. matigas. Mamaya manguha tayo. Pwede. Ano naman yan? Kakainin. Kakainin, baka matamis. And shout out po Rich Team Evergreen at syempre kay Kuya Bal sa lahat ng Kalingap partners, Kalingap viewers, sa mga baguang subscribers, thank you so much at malapit na tayo mag 80k. Yan, pa-subscribe po ng aking munting channel. At after nitong kay Kuya Noni, mag-scout kami kasama ko si Mami, ma-scout kami. So yan, may mga bit-bit kami. Ayan, si Mami Lynn, may bit-bit din. At nung nakaraan kasi, nagdala na kami ng groceries dyan kay Kuya Noni. At may mga pagkain na rin sila. At yun nga lang, malungkot lang na balita kasi si Kuya Noni umiinom ng soft drinks, which is dapat hindi pwede kasi naka-oral medication si Kuya Noni sa akin ngayon eh. Tuwing dalaw ko sa kanya is kailangan mapapainom talaga siya ng gamot at nag-iiba talaga siya sa totoo lang. So yun naman si Kuya Marlon, hindi niya mai-guide si Kuya Noni at hindi sila magkakaaway sila. Kontra baga. Ayun, diretso lang po mi. Naliligaw po kayo. Ayun, sinasalubong na tayo ng aso nila. Ayun, si Kuya Marlon, no? Hindi mo narinig yung sasakyan, no? Ha? Pero hindi mo narinig, sa totoo lang. Mukhang naglabas si Kuya Noni, ah. Ha? Kuya Marlon, naglabas si Kuya Noni. Kamusta? Anong balita? Nagkatay ng manok. Ano na yan oh? Oh. Nasaan si Kuya Noni? Saan? Harong baga. Naghuhugas ng plato, nagsasalita na walang kausap. Ikaw ay nagsasalita na walang kausap. Tingnan mo si Kuya Noni sumasagot. Naghuhugas ako ng plato. Ha? Kuya Noni? Ay. Bakit ka na naman nagsasalita na walang kausap? Ha? Hindi na kami nagbili ng at walang mabilhan. Oo, nagsasalita ka daw na walang kausap. Baka yung sinasalita mo manok. Sino kausap mo? Wala. Wala. Pero hindi ka naman nagsalita na wala kang kausap. Parang ano na naman to si Kuya Marlon. Diyos ko, madulas ako dito. Oo, tutuloy kami talaga at mahirap ay maulan. Mabuti naman naghuhugas ka ng plato. Kumain na kayo? Si Ate Hilin. Uy, ano kung ako? Oo, si Ate Hilin, sabi niya. Ha? Ay, ganyan ni Nestor. Nandiyan na naman. Naalala mo, uy, patay na yung Kuya Noni. Naalala mo yung patay? Purya Nasigawan no? si Anhin. Patay na yun. Ginupitan mo pati Sinasabi na yun ni Kuya Nestor, Lord, paigihin mo na si Noni Lun kay mabait yun. Ginugupitan ako noon ako ay buhay pa. Kuya Noni. Matagal niyo. Ha? Matagal. Matagal ba? Oo nga pala. Ilang days ako hindi punta. Ilang days? Alala mo? 3 days yata. 3 days.
Me, 3 days na ba tayo hindi pumunta? Matagal daw tayo, sabi ni Kuya Noni. Ha? Oh, alam. 3 days na pala tayong hindi nagpunta dito. Oh, madali lang yun. Mm. Ulan ay. Maulan kasi, kaninang umaga sobrang lakas ng ulan kaya hindi ko na makarating dito. Aba, ang sarap ni Kuya Marlon na. Walang baboy doon sa patahan eh. Kaya ang binili namin, Jollibee na lang. Uy, punta muna kayo dito. Nasaan si nanay? Naglalayas po na dyan sa kabila. Sa Malakas ang ulam. Malakas ang ulan. Dala pa naman akong nasa dikdik Magkain muna kayo dito. Sa tara Kuya Noni. Magugas ka muna ng kamay mo Kuya Noni. Magsalo-salo muna tayo at baka buhusin tayo ng ulan At may sasabihin pati ako sa iyo ay. Madron, kain muna kayo dito. Bakit wala kang hugasin yan na lang? Kuya Noni, naubos mo na? Ha? Hugasan na? Kamusta naman ang tulog mo? Buti. Hindi mabuti nakakatulog ka ng maayos. Nakabawi-bawi pati yung mo, hindi ka na payat. Masarap na to kumain, Kuya Marlon. Masarap po yan kumain. Malakas po yan kumain nga ngayon. Di mainam at nakabawi-bawi na yung kapayatan niya. Kasi dami bagang nagsabi sa'yo, Kuya Noni, ang payat-payat mo na daw. Tawag ka ni Mami. Tara, halika. Bubusan mo muna yan. Magtatampo yan si Mami. Ugasan mo muna yan, kamay mo. Mamaya mo na tapusin yan. Tapusin ko lang po ito. Ano na baga? Saan galing yung manok mo, Kuya Marlon? Bigay po ng pinsang ko. Maigi nga ni at Ay, nagkatay sila? Marami silang kinatay? Dalawa po yung manok ay binigay sa akin itong isa. Ah. Na kinatay. Ano yung Bisaya? Ay, native. Bisaya, tuloy yung sinasabi ko. Native. Native ito. Native. Marlon, Siya, tara na. kumain na kahit malamig itong galing sa Jollibee. Madali na Ito po. ay gutom na ng merindalan. Sino mo na? Ayo. Ano yun, isang buong manok? Po. Ang aga nagsabo? Tinatamad yatang magluto ay Ano yan, yung talunan? di po. Madami doon sa kanilang manok. Na pinaluto lang kayo. Sabi ko, Bisaya. Yung pala native. Bisaya tuloy. Hindi kasi sa probinsya namin may mga ganun tawag na manok eh. Magnolia, Kaya gid. fresh chicken, at saka Bisaya. Uy. Yung Bisaya na manok, yung alaga talaga na Bisaya talaga. Na masarap tulahin, lalagyan ng malunggay at saka Lalagyan ko ito ng luya. tanglad. Masarap ito may luya. Tanglad, pati Kuya Marlon. Walang tanglad ay. Mm. Kuya Marlon, kailan mo to nakita na nagsasalita mag-isa? Kagabi. Ha? Gabi. Baka na naginip lang. Anong oras naman? Di ko alam mo lang po. Tapong orasan ay. Baka na naginip na naman to si Kuya Nuni. Parati ka ba na naginip, Kuya Nuni? Parati ka na naginip? Nanaginip yata. Ha? Nanaginip. Parati ka na naginip? Chat, nilabas na ni Ma'am Nilin yung mga pagkain, Sabi ko ay, Marlon! andyan na si Ate Ibe. May dala na yata ang raskatin. Hindi mo nga ako makakabili. Unahin ka muna ang pangkonsumo ninyo. Mamaya pag wala kayong pangkonsumo. Hugasan mo muna kamay mo, kaya Nuni. Napadami naman yun sa bobo. Bakit? Madali lang ba lumambot yan? Ha? Lang para madaling maglambot. Madali lang lumambot. Ako nagkakainat, lutong laki. Okay. Hatulan natin. Kaya Nuni, hugasan mo muna kamay mo. Para kasi may pag-uusapan tayo ay. Mamaya mo na tapusin yan. At kakampiranggot lang naman yan eh. May kanin dyan. Te. Gasan mo muna. Burger ba ka? Kain bakit? Wala kayong kanin? May kanin dyan. Kanin. Ay, mayroon pa. Kanin yung kanin, wala namang uulaman. Ito. Uy,
Spaghetti yan. May ano naman baga pong manok. Ay, kain ako. Diyos ko, hindi na hinalo. Anong lasa niyan? Kaya, Oh, wait lang. wala na ta si Junior mo ay. Ha? Wala na si Junior mo, nag-uwi na sa Ay, nag-uwi na. At naiinip dito. Wala daw dito yung mga kalaro niya. Nasa pila. Eh, Sarap, ang lamig. Bakit? Nunoy, mamaya na yan. wala si nanay ano. Hindi mo na yata nagsasalita, Marlon. Ikaw baga. Ano ko sa kanya. Sasalita pa? May kausapin mo. Kausapin mo. Oy, pag nagsasalita siya sa gabi, oy, gising pa ako. Sabihin mo pa, may kausap siya. Ay, ano na tayo, Kuya Marlon. Isa ka din ay. Pag nagsasalita si Kuya Nuni sa gabi na naginip, sagutin mo rin para may kausap. Naglabas si Nuni, naglabas. Nuni! No, ano na? Halika na dito. Mamaya na yan. Para ka naman walang bisita ay. Labahan pa nga yung kay nanay na damit. Halika na. Tapusin ko lang to po. O siya, sige, tapusin mo. Ano, isasalay mo na agad dyan? Ubus na lamang yung isa kong, pinapay. Dali na kasi hindi pa kami nagla-lunch. Anong oras na? Para gusto namin kasabay ka ay. Bakit ikaw, napareho man kayo ni Nuni? Kaya puro pala kay ano na lang kay nanay. Ha? Marin. Sa akin na lang ito. Ay, no, ito pala may isa. Ito na, mabalik na yung sinanay. Kaya meron din siya, binilan ko din. Ngayon, hindi ba na kumakain ng spaghetti? Hmm. Ito nang Si Kenuni, mahilig sa spaghetti yan. Kanina pa si nanay umalis. Anong oras? Ha? Bakit? Dipon. Punta yata dun sa Patilala. Kay Lola Conchita. Ano yung nagbibigay ng bulalo? Hindi. Buti wala kang lakad ngayon. Bakit hindi ka nakatakbo dun sa amin? Di niya alam. Kasi po yung manok. Ah, hindi mo narinig. Hindi mo naringig kami. Hindi ko na iwanan yung ginagawa pa eh. Hindi mo na nasakyan. Nakakinig ko. Eh, Sabi ko nga yung si Ate Rick. nge. Pag sure. Hindi nga naririnig ni Kenuni yung ugong. No, Kenuni. Hindi mo narinig, no? Sabay na tayo at busy talaga. Sa kwan ko ito binili. Baka kainin ng pusa yung pagkain mo dyan, oh. Yun, oh. Ay, nasa iyo. Pati, Meron na nito sa kuan. Nuni. Nandito. Tignan mo, di na malamig yan, Kuya Nuni. Wala nang hilo. Ito nga sa akin, di na Kamu, malamig. hinalo mo, di nagkalasa. Talaga si Marlon. Subo bagang hindi nahalo. Ay, hindi na, hindi, ano? Haluin yan. Hindi, yung kay Marlon, kinain kanina, hindi hinalo. Ay, hindi niya hinalo. Ngayon, si Kuya Nuni na maghalo nito sa kanya. Ayan, oh, hindi rin, oh. Mainit pa pati yan. Fried chicken, Kuya Nuni. Ikaw na maghalo dyan, Kuya Nuni. May tinidor ba yan? Buhay ito. Sa iyo? Sa iyo din, ano tayong ganyan, eh. Titigisa tayo. Kay nanay, nandito. Kay nanay. Bakit ikaw, hindi ka nagkain ng spaghetti? Ikaw, spaghetti. Oh, busog. Busog. Kakain ako para mabusog. Ito nga, ito wala na. Masarap baga ito lalagyan ng ano. Yung ganito, kalamansi. Nabili ka? Bawal baga sa'yo ang soft drinks. Sarap daw ay. Di ba kabilin-bili na ni Doktora Esquadra? Na-injikan ka pa pati. Bawal sa'yo soft drinks. Simpla ka na lang ng Nestea. Oo. Nesty. Gusto mo ganyan nga. Mabili ako. Tapos timplahin mo na lang pag nauuhaw ka. Ano? Sa sunod na araw, mag-grocery ako. Yun na lang ang anuin mo. Huwag ka na mag-soft drinks ha, kasi nakaka-ulcer pati yun. Ako may ulcer na ako, kaya uminto ako sa soft drinks. Sa lalaking sakit. Marlon, nagkukulo ano. Sa lalaking sakit, ulcer. Uy, Pag babae. Nagkukulo ano eh. Pag
babae, oils ma'am. Joke. Nagkukuloan yung lolo. Name. Teme. Mm. Pag babae, oils ma'am. No, ano kuya noni? Ice tea ka na lang? Ha? Uulsirin ka lalo sa soft drinks. Yun yata ang binigay sa iyo eh. Binili mo. Ha? Ito, oh, marami akong itlog. Isang tray. Ayun, mi. Isang tray yan. Ayun, mi. May kanin ako dun. May lagayan ka? Tray, kuya noni? Ang akong kanin. Ha? Kuya noni, meron kang May tray? manok ka pa baga? Bitbitin mo na yan. Lalagay ko. Baka mabasag. Malalaki pati yung itlog na yan. Maganda yung itlog na yan, malalaki. Minsan po. Inaano mo na lang. Yay, Nakain mo kuya na nila. noni. Tinamad magluto, hinigop. Tinurok ko eh. Si, Sinurok na. nahuli. Tagal lutuin ay. Kaya Nakatamad pating magpadikit ano? minsan. Huli si kuya noni, sinurop ang Huwag itlog. kang tamarino ni, kakaawa si nanay. Luto. May Maawa pagkain na- baga. Maawa ka naman doon kay nanay mo. Hindi ka nagpuntanda na. Mamaya po sana kaya bukas. Mamakina ako nag-aarali. Naiigi na yung likod mo. Hindi na po. Ay, nakuha dun sa ano? Maganda yun. Vitamins? Yun ang ininom mo kuya Marlon? Inom ka noon magagabi. Kasi trabahoso Isa sa umaga, ka. isa sa gabi. Kanin. Nomino kasi trabahoso siya. Ano? Ay gamot ko yun noon, ay ano? Gamot ko yun ang gamot ko sa US. Yan po. Oo. Mainom ka nung umaga-gabi kasi 12 hours ang ano nun eh. Sarap man no, kuya Maganda Marlon? yun, maganda yun ano. Yung spaghetti mo, umalamig na yun. Ano yan, pagka hindi mo kakainin yung chicken kuya noni, wala na yan. Di na yan crunchy. Masarap yung kainin pag mainit. O, tingnan mo si Marlon oh. Bera, kumbira, ano Marlon? Sabi niya. Ay, si Haluin Marlon mo nga yung kanina, spaghetti hindi at di ba hinalo. gahalo yan? Haluin mo noon eh. Baka gaya ka ni Marlon. Hindi na hinalo. Walang lasa. Walang lahat. Kain Lo. po kayo. Sige na, Kain na kami. kumain na Ito kami. yung, bakit ikaw ano? Ikaw rin. Mi, puno. Sa camera pa yan. Puno. Ako Alam nga, mo na. Tinapay lang. Eh, ganito ang tinapay. Mm. Hindi ko na kayang kumain. Ay, ang sarap niya na. Nay, pilisan mo, Nay. At nandito yung pagkain mo, Nay. Naghihintay. Ang pero. Ay, may dadating pa kuya nuni na bisita. Hulog yung tinidor mo Wala nun. na sila. Huh? Wala nang handa. Yan ang handa. Sa Ay, birthday kaya mo, nuni. may handa tayo. Oo, magtatanong ako sa kuya nuni. Kasi birthday mo naman yun eh. Oo. Ikaw na lang mag-imbita kung sinong imbitahin mo. Si William. Huh? Si William. William. Sino William? Nandiyan sa Mayang. Ah, Mhm. puro lang kita dito ah. Yung taga-tanim ng kanggos dyan. Ah, O sino pa? Sino babae? hindi may magkudkud ka ng kanggus. Babae sino? Ang dami dyan babae. Sino? Undang. Si Lady Gaga. Puro Pangarap. ka lang Pangarap mo talaga si Lady Gaga puro ka ay. lang Lady Gaga. Haluin mo yung spaghetti mo kay nuni para ano, May lasa. yung sauce. Sa rabadit na yan. Ay, walang lasa yan. Hindi mo hinalo. Ano? No, walang lasa, oh. Hindi mo hinalo, no? Haluin mo. Mm. Yeah, Kinakain- masarap yun. Ha? Yeah, masarap yun. Sarasa ng manok na papunta dito. Ah, ano? Daw ang ticket. Maihalo. Naihalo mo din? Mas mahal pa daw sa akin ang ticket. Saan daw? Saan? Mas mahal pa? Ang ticket. We, Ano yun? Ano yun? kay Sarah Badit, yang palalab. Uy, padating ang palalab, lo. Nag-usap kayo? Mahal nga daw ang ticket. May mahal ba sa pag-ibig pa? May mahal pa ba sa pag-ibig pa? Kaya ano ni? May mahal pa ba sa pag-ibig? May Diyos pa si nanay. Ayun, nasaan na? Ubus na. Saan na? Wala na? Wala na. Kulang ba? Bakit akala ko kasya yung ano ninyo? 6. Oh, isa, dalawa, tatlo, Lima. apat, lima.
Uli mo Oh. pala. Meron pa. Meron pang isa. O, sino pa? Sino pa Kuya Noni ang iimbitahin mo? Isa lang? Sabi niya malamig. Medyo maalat. Hinalo mo ba naman dyan yung sauce ng chicken? Iwan ko sa'yo. Haluin mong masyado. Anong malat? Hindi mo hinahalo ay. Cheese yata. Bakit hinalo mo Ayun. yung chick? Maalat yun. Yung, ano ka Kuya Noni? Hindi hinahalo ay. Hindi, naglulo ko lang naman si Nuni. Sarap yan. Malat ko noon yung spaghetti kay, ano ba kasi ang hinalo mo? Nahan yung chicken. Ayun o, maalat daw. Binudbud niya dyan yung sauce ng ano eh. Ate, o kanin. Ay, sayang yan. Binudbud mo kasi. Huwag mong budbud. Laplak na yung asin mo. Sayang yan, Nuni. Yung kuwan man pala ng chicken ay inano mo ay. Binudbud niya sa... Daw sinanay. Na ito man, mayroon man siya. Oh. Sa dip-dipon. Nakain ba ganito yun? Sinanay. Opo, kumakain po yun. Ano pa meron pagkain dito? Marami pa naman dito ah. Ha? Marami pa, meron pa dito. Oh. Ano yan? Yaw ko. Ayaw ko na. Doon kay Marlon. Ayoko lang. Ha? Ang dami pa, meron pa oh. Nuni. Tinapay. Huwag ka na kumain ng kanin. Yan na lang tinapay. Hmm? Mm. Nag-aagawan. Kala ko nga ay bukas pa kayo mapunta dito. Oh? Kala ko bukas pa kayo mapunta. Ano ang akala mo? Ang kala mo. Mapalod sana ako. Ha? Mapalod. Bakit? Machat? Napalod. Tatanong ko si Ate Helen kung saan naman kayo nagpunta. Tapos? Mapalod ka? O dahil pa sana nga ako ngayon. Bakit? Pati-pati. Ha? Pasi-pasi. Pasipasiyo. Sama mo si Kuya Nuni. Pag magpa-diet ka. No, Kuya Nuni. Nasama ka kay Kuya Marlon. Ay, magkantaan tayo doon kay Ma'am Helen. Hindi sa ako nasama. Bakit? Wala man akong nasakyan. Maglalakad-lakad ka, Nuni. Para maiba naman. Busin mo na yan. Binuhusan mo na yung Sayang yan, chicken Nuni. mo. Nay! Nay, parini na may pagkain, Nay, oh. Ayan na baga? Ayun na po. Nasaan na ba yung alaga mo kay Nuni? Ano nga yung pangalan ng alaga Kainin mo mo? yung manok, Nuni. Hindi hinahalo ay. Hindi na halo ay, kita mo, maputi, oh. Kasing puti ko yung maputi. Papulahin mo, Nuni. Haluin mo. Pusa Marlon. Ay, Marlon, nandyan ang pusa. Bigyan mo naman yan pusa mo, Marlon, para bumaba na. Ayan. Nay, anong dala mo, Nay? Masarap. Yeah, kain tayo. Kanin? Eh, tamang-tama. Meron ditong ano. O, kain ka po, oh. Malamig. Meron dito para sa iyo, Jollibee, oh. Hindi ko mabuksan. Mm-mm. Mm. Pwede mo ilagay dito yung ano mo, kanin. Yung paborito mo baga. Mm. Dito mo ilagay pwedeng kanin. Wala tayong ano, kutsara. Ang lamig ng kanin mo, Nay. Eh, ito na lang kainin mo. Lagyan natin dito natin ilagay ang kanin mo. Sa gilid. Na. Pwede ano? Nayan yung manok. Ha? Spaghetti. Haluin mo po. Oo. Haluin mo po. O, lagay kong kanin sa gilid dito. Dito. Buhos ko. Buhos ko. Ay, la. Saan kanin yan? Bakit may ulam ang kanin mo, Nay? Kumain ka doon? Haluin mo. Ano spaghetti? Nay, haluin mo ang spaghetti mo, Nay. tinidor, oh. Haluin mo para ano yung sauce sa loob. Ang tinidor, ani. Gaya nun, okay nun. Hinahalo yan, Nay. Hinahalo. Nay, Meron na. hindi nga haluin mo para lumasa. Wala yan lasa pag hindi hinalo. Yan.
Si Marlon nga ni, kinain, hindi nalo. Si Raul. Maputi. Saan nakalagay? Ay, bumban. Doon. Mababaw daw ang hukay, kaya hindi maganda yung labas ng tubig. Hindi na lang yan. Ha? Hindi nakadirekta, kaya ang pangit ang labas. Dapat yun ay nakadirekta. Mali ang pagkadiskarte. Hanapan mo ng magawa. Takpan mo lang. Maulam mo pa yan. Ibalik ninyo, Marlon. Sayang. Nay? Papadirekta ko po yan. Saan? Pag may nagmagawa. Hindi ko pa po nakakausap yung nagawa niya na. Nakadait pa. Paano mo kay ano? Siyang nakaalam dyan sa gumagawa na yan. Sino? Si Marlon? Oo, siya man ang nag-contact niyan. Hindi na. Kawawa naman yung Hindi ko na sponsor. nakukontak yun ngayon. May asawa na daw po ay. Sino? Si John John. Yung nagawa po niya. Ah, nag-asawa? Asawa. Nakaasawa na. Kahit nakaasawa. Hindi na kaya. Kailangan na nga yun at nakaasawa na. Ano po? Asawa lang yun. Kailangan na ang Sino? Ikaw? kailangan na ang pang-sustento noon at nakaasawa. Akala ko ikaw kailangan ng mag-asawa. Wala naman. Buti ko nga si Lady Gaga. Hanip na ano yan? Masarap, Nay? Malasa? Tanungin mo daw. Masarap. Nay, malasa? Ha? Spaghetti. Ha? Spaghetti. Opo? Malasa? Ah, hindi. Wala namang, Kawawa naman yung nagbili niyan. wala namang masarap yung kay Nanay Marin. Puro madata. Tinatanong mo pa kasi, Mi. Dapat hindi mo natanungin. Puro madata. Si Kuya Nuni, serious nag... Oh, anong lasa, Kuya Nuni, sa'yo? Oh, masarap gani. Daw Tapos si baganay. nanay, wala daw lasa. Kainin mo na yung manok. Nay, wala talagang lasa yung dila ni nanay. Kawawa naman yung nagbili niya, nanay. Oo, ayun. Wala naman lang. Wala palang lasa. Adobo lang po. Wala daw lasa, wala. Adobo mo to. Pwede na. Ito naman. Sana may tugaling Ha? yung manok. Ang manok? Ano, Ano, yan? saan galing po? Galing sa gubatan. Dalang bang binalibad. Ano, Galing sa gubatan pa naman. Ha? Galing sa Hinabulan gubatan. yun dyan kanina. O si Nuni, si Kanuni, tatanungin ko, Kanuni, saan daw galing yung fried chicken? Jollibee. O, sa Jollibee. Nahuli sa Bulasan. Nagpunta sa Jollibee. Grabe. Pero masarap no, ne. Sarap. Eh, bakit naman si nanay? Parang masarap. Wala nga masarap dyan. Puro walang lasa. Nasakit ang ulo ko sa iyo. Hindi daw masarap, Kuya Nuni. Hindi daw Wala daw lasa. Tanungin mo kung anong gustong handa sa birthday ni Noni. Nay, magbi-birthday na si Kuya Nuni. Anong gusto mong handa? Ewan ko yan. Anong gusto mong handa sa birthday ni Kuya Nuni? Nga, ito mga aso, pwede na yan. Wala. Noni, Wala. noni, pwede na yan, o katayin natin. Yung pusa. Minudo. Yung pusa daw. Hindi na kinakain ng ganyan. Ha? Bakit naman hindi? Yan nga ang, ano ano tawag niya? Pulutan. Tinuwi na nga yun nilagang Nay? pusa lang. Tinapay? O, kainin mo, Nay. Oy, tinuwi na nga yun nilagang Kainin pusa mo lang. po. Oo nga eh. Nay, sige na, Nay. Kinain. Kainin mo na. Linagang pusa. Ay, Ah, nilagang pusa. kinain. Ay, Diyos ko po. At gutom na. Sino nagkain, Marlon? Tinuwi na. Roy na daw. Sino, Rowena? Nagutom si nanay sa liko. Gutom si nanay. Parang mo na yung inaagun mo. Ulan. Agoy, patay tayo nito. Umuulan. Hindi Mahirap man maglakad nagkaano ng palabas. kahoy si ano ay. Hindi pa ako nakakasibat. Ay, paano yung Maulan pa ay. kung hindi nawala yung lutuan, yung gasol, mabibilang ko kayo ng gasol. Ay, kung Ay, winala mo naman yung ano ay, tangki. Ba't pinadala mo nun eh? Napagod si nanay. Lahat ng pera eh. Mayaman yun! Mayaman nga eh, walang pera. Ay, Diyos ko, hindi nawawala. Yan yun. Sino, Nay? Sino?
Gama. Sino? Wala man na ito. Hindi niya mainom at malamig. Pakainin mo yung mga alaga mo, Nay. Ala, umuulan. Wala umuulan. Dito hindi umuulan at may mga puno. Ang sa daanan mamaya, magkanda dulas kami nito kaya noon eh. Saan kayo ma-vlog? Saan kayo ma-vlog? Dito sa iyo. Dito, sa'yo. Ininom mo na ito? Nay, gusto mo, Nay? Inumin. Ayaw na daw niya. Ito po. Yan, oh, share kayo ni ano. Masaan ka na? Naubos ko na yung sa akin eh, oh. Sayang. Kape. Opo, Ayun pa ba ang laman? iced tea. Wala na. Sa Jollibee. Wala na. Wala na, Kuya Nuni. Inumin mo na yan, Kuya Nuni. Oh, sarap. Sarap ang timpla noon sa Jollibee. Eh, yung spaghetti na may Ah, matamis sa maigi. Ayaw mo na ng spaghetti mo? Lah, Sayang kuya. Sayang nun eh. Ang dami oh. ay spaghetti, Kuya Nuni. Ayaw na ni nanay. Parang 2 subo lang ata si nanay dyan. Nay, gugutumin ka mamaya, Nay. Dalhin mo tong spaghetti mo, Nay. Marlon. Kaunting sinubo ng spaghetti. Sayang oh. Busog na ako ay. Ay paano yan? Tatakpan na lang. Madukot na naman yan mamaya. Ah. Sayang. Dudukutin niya yan mamaya. Asan na ba yung ano? Kasi mo na yung kanin. Yan na niya. Alisin mo na yung kanin. Tamang takip. Hindi, sausawan mo. Ano yung takip? Yan. Hindi, dyan mo na yan, ano. Para sausaw mo na yung ano. Manok. Walang takip. Inalis mo naman. Oo. Paano mo takpan yan? Okay, sama mo ito. Ay, di mo na maubos? Ito, ubusin. Manok pa yun? Naubos. Hindi, manok pa yung dala ni ano? Marlon? Opo. Ang inano lang ni nanay yung ano. Yung manok. Pakisuyo daw ng plastic. Wala Wala naman naman. pa po yan. Meron pa. Meron pa Sa kanya. Bakit mo ka nag-inom? Bigay ko kay tatay. Bigay ko kay tatay. Sino tatay? Ay, maulan yata. Titingnan na lang natin mamaya. Bagay, bagas. Kung malapit lang to si Kuya Nuni, isama ko to ngayon eh. No, Kuya Nuni. Malapit lang sa kuan. Kaya lang malayo eh. Nuni, pusa. Saan kayo pupunta? Napunta pa kayo sa Mercedes? Hindi no. Ay, yung pinuntahan. Maganda? Pinuntahan na. Oo. Eh, saan nga ba yung daanan doon? Taguntong yata yun. Ha? Taguntong. Kalimutan ko na. Yun, Patay na yun. Uy, Kuya Nuni. Yung pinupuntahan natin na, kuan? Si Lula Edith at saka si Lula Ason. Patay na yun. dalawa. Oo. Magkapatid. Matagal na yung patay. Patay na yun. Naalala mo pa? Binablog ni ano? Sir? Ni ano, ni... Sir Olives. Oo. Oh, mayroon pa po yan laman. Wala na. Meron yan. May laman yan. Siya yung dadalhin ni Ma'am Ritz. Ito oh. Ito baga oh. Ano tayo? Ay, Diyos ko po. Baka masurahan yung pagkain ng matanda. Tinalian ko na ito. Bakit mo? Inubad. Ay, naku, May. Sinisimot pa yung basura at ilalagay din sa kakain. Saan galing ang kalamansi mo, Nuni? Malalaki ang kalamansi mo, Kuya Nuni. Mahingi daw ako, Kuya Nuni. Pilagyan ng isang kalamansi. Ikaw hilin. Pinigaan. Nuni, oh. Ano yung Sauce. Mahilig yan si Kuya Nuni sa sauce eh. Pilagyan ng isang kalamansi. kalaso ito ang sinasabi? Titigaan mo baga ng kalamansi ito, spaghetti. Naglilinis si ano eh. Masarap naman ang tulog mo, Kuya Nuni. Hindi mainam at nawala na baga yung eye bag mo. Nung nakarang araw ay, At sabi baga ni ano, payat mo raw. Sabi nung mga ano ng... ini, kanta na. Sige, marapag ka dyan. Madulas dyan. Nyok! Nagbibilad na nga ako't nang ako'y pag-uwi ay kasama na ako dun sa mga ano,
Maiitim. Hindi ka naman iitim, eh. Ay, iitim yan. Basta, Sus. kataong lang ulan ng ulan ay. Pag mainit na mainit, pumunta ka sa pinakang ng bagasbas. Ganyan ka. Sa buhangin. Kasi nakatupis. Diyos ko, parapado mo ako kay tatay. Ganyan eh. Ano, Kuya Noni, tingnan lang natin kung hindi mangitim si Mami, sa bagasbas. Bagasbas. Pag mainit noon punta tayo sa Bagasbas. Hindi kaya sa Mampurog. Gustong-gusto ni Kuya Noni sa Mampurog. Ano, Kuya Ano Noni, gusto no? nun eh? Mampurog, Bagasbas. Kailan mo pa yun eh. Mas-swimming na tayo, Kuya Noni. Kuya Noni, saan mo gusto mag-swimming? Wala ay si ano yan? Aljid ay nilayasan ako. Umuwi na. Inaano ko lang na nilayasan pa. Sa napilayan. Oo. Magkwento ka, Mamilin. Dali na, bilisan mo. Hindi, una, sabi niya, alas 7. Alas 7 tayo uwi, Sabi niya. O sige, pagbibigyan kita. Hanggang 5:30. Hindi, alas 7. Sabi niya. Hanggang sumulpot. O sabi ko, bakit ang kadali-dali mo? Naandito ka na. Wala pala niya mga bataan niya dito, yung mga kunay niya. Mga ano daw. Mga Yakin. Yakin ka laro. Sabi daw dyan na yun. Ilang saging pa niyang kakain. Ang dali-dali ng uwi at may napilayan ka. Hindi pa ako nakakain ng saging. Tapos sabi ni Mamilin, bakit ba pinapataran tayo, mama mo, pagkakain saging? Ikalalaga lang yan. May nangyari. Ano yung ginagatang? Bunot. Bunot. Okay, may nangyari. Na ano pala yan? Nakakaluto ba yan bunot, Kuya Noni? Wala na nga yung bunot. Agoy, ginoo Dapat, ko. nung mainit, ipon na ng kahoy. Parang ito nagkukupra si Marlon. Mausok, Mamilin. Maganda nga yan, wala ang lamok. Kuya Noni, sino naglaba? Nang Damit dun, dami sampay, sa Marlon. Kuya Marlon. Sinama yung damit mo? Ako lang, Ay, naglalaban ikaw naman. nalaban ng damit mo. Ay, kanya-kanya sila ng laba. Natulog yung mga pusa ninyo. Gutom-gutom ang mga aso. Mabusog ay matulog na yan. Aso, pusa. Malapit ng birthday mo. Anong handa mo, Noni? Anong gusto mong handa, Kuya Noni? Anong ipapaluto mo? Higado. Ha? Higado. Igado? Tapos, Igado. Ano pa? kayo. Kayo? Kayo daw. Anong luto niya? Humba. Humba. Hindi, ililista na natin Ano yan. yung humba, yung pata? Pwede po yun. Ang pata. Marunong ka magluto? Humba, Kuya Noni? Mahirap siguro. Hindi, Tatim yun. Patatim? hindi. Humba, masarap din yung pata. Para, i-area na natin ang mga Sinong, ihahanda. Mag-ano kayo sa YouTube? Ang daming luto. sinong imbitado mo? Imbitado ni Noni, si Helen, si Rich, si Nanay Amy. Oh, imbitado na yan. Dagdagan mo. Kaming tatlo, no? Bitado. Si Carlota. Si Carlota, gusto mo? Talaga, si Carlota. Pipikapin natin si Carlota, mi. Ganda talaga ni Carlota. Ganda si Carlota, no? Ay, hindi pa niya nakita mi na, no? Ay, hindi pa niya nakita mi na may ngipin na. Ay, hindi pa niya na. Hindi pa niya Ang nakita. ganda na ngayon. Si Bina. Sino ba ang gusto mo? Si Bina o si Carlota? Hindi mo, may asawa na ako. May asawa na daw siya. Nasaan ang asawa mo? Nasaan ang asawa mo? Nasaan Si ang Bina. asawa mo? Si Bina na lang. May imbitahan. Si Si Bina. Bina. Maganda si Bina. Mahirap yun. Bakit? Mahirap dami ng asawa. Muslim ka. Pwede yun. Si Robin baga, Muslim. Oo nga. Sir. Ganyan ko yun, si Pag Robin. halimbawa nag-Muslim ka, ilan ang gusto mong asawa? Patay. 10, pwede na. Patay ka! Saan mo na yun dyan patutulugin sa bahay mong yan? Nakatayo. Wala nga tulugan. Ay di lalo ka na niyang Ano? nangyari na yun sa hindi ka Ano na. yung tingin? Walang tulugan. Opo, mamaya po. Walang tulugan. 10 asawa. Di lalo ka ng ano niyan. Sigurado ka nun. Siguradong ang mata mo na iloy-iloy ng mga.
Hindi, burakat ng mata. Pinipilit kasi. Pinipilit ano? Pinipilit. Burakat ng mata. Ay, burakat ng mata. Buwang-buwang ka talaga, Kuya Noni. Ang dami mong ka-abnormalan. Gusto mo naman na yun dyan pahigain. Hindi mo na magapayat si Nuni, oh. Oo, maganda ng katawan ni Kuya Noni ngayon eh. Kaya, Di man. Bakit ka kasi nagpapayat ng tuluyan? Hindi maayos na ang katawan Ayaw, niya. naghahanap na nga ng 10 weak asawa. lungs. Weak Weak lungs. lungs. Oh, weak lungs ka dyan. Bakit? May sakit ka sa baga? Mahina lang. Mahina lang ang baga. Tapos? Kapos sa hininga. Oh. Tapos ang hininga. Pasang hininga na paano? Ba't ka naman kinapos ng... Napupusan. Ano pupupusan? Bakit? Mainit. Siya. Ang lamig-lamig nga dun sa lugar niyo eh. Sabihin na natin na gusto mo 10 asawa. Sinong ipipila mo sa asawa mo? Bahala na. Siyempre, maghahanap ka na niyan. Ay, Noni. Hindi may mag-aasikaso na. May maglalaba, magmamlansya, magluluto. May mapaligo na sa iyo. May magpapaligo na sa kanya. May katabi na sa umaga, katabi sa tanghali, katabi sa gabi. Ang magaling niyan, ibubuhatin ka na lang. Hari. Bubating ka na lang nung May andas. sasabihin mo 10, oh. Kukunin ka sa kanya. O yung isa, Ay, hihilahin ka sa kanya. Nagkapilay-pilay ka na. Pinag-aagawan ka. Nagkapilay-pilay ka Ay, na sakat lang. ang araw ay ano lang nuni. Ay, Jesus. Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. 7. 7 lang. Paano yung 3? Paano na yung 3? Sa'yo ito? Opo, sasakyan. Paano yung 3? Saan mo ilalagay at wala ng araw? Pinabaw. Ay, wala lang ang araw. 7 lang ang araw. Ano? Paano Paano? man maluto yan? Walang apoy. Kuya, ang puwan si Marlon. Kuya Marlon, usok na itong manok mo. Amoy usok ng karne niya. May usok na. Busog di pa rin Paano kate. naman mabilhan yan? Dapat pag ulan mabilhan talaga ng gasol. Wala naman yung tangke nila. Malay, pag may mga tangkik at kasama ang May gas, maghanap mga na lang tayo ng 2,000. tangke dyan sa labasan. Baka meron. Mga 2,000 plus. Maigi pa yata yung lutuan nila dyan. Saan po? Yung sa loob. Di ba may lutuan sila? Suffocate po. Suffocate. May pa, hindi yung burner, yung Hindi, may yung pa yun. burner. Suffocate. Wala yun. Siraan. Sira na din. Sira na rin. Siraan. Siya na yung binili Bili ni, ng bago na mali. siya na yung binili ni Ma'am Sara Badit. Mura lang naman yun. Ayan. Ay, mura nga. Ay, kung Ang mahal nandito nga yung... yung tangki. Kung nandito yung tangke, edi mas makakamura. Malay Ang gusto ko tangki. sabihin. Kasi na tayong bumili nung ano. Mura lang naman siguro yung tangke. Mahal. Mahal ang tangke po. Ay, kung Kasama, walang laman nga. nasa 2,000 plus. Kung laman nga ni ay Kasama ang 1,000 laman. na. Kasama na ang laman. 2,000 plus. Mm. Mahal pala. Ay, yung pang Burner 2,000 pa. plus. Sira daw burner nila. Kaya nga, 2,000 kasama na yung ano. Gagastos ng ano, mga 3,000 siguro. Oo. Kung bibili ng double burner. Hindi naman yun namang yung single lang naman mga Dapat, single lang naman. 6,000 plus lang. Yung single. Kasi pag single lang, mag-iintay ka pa dun maluto, ilulutuin mo. Akala tsaka ko ka may magluto rice sa cooker isa. yan sila. Wala ata? Wala baga? No, wala kang rice cooker kaya ni ano? Hmm? Wala kang rice cooker? Kung may rice cooker, Wala. kung may rice cooker sana, wala nang problema sinaing. Saksak mo lang yun doon. May rice cooker ako kasi ano ay 110. Ang dami kong gamit, kaya lang mga binili ko doon puro 110. Ay, sa US may 110 ano? Uy, nanguha pala ng ano. Diba? Nanguha ng... Hindi ka nakilala ng aso mo. Kasi sabi ko, ano, masarap yan pag may tanglad. Ano ba ganyan? Adobo nilaga. Adobo daw po. Adobuhin mo kaya Marlon na may tanglad? Adobohin ko may gata. Ah, masarap. Oo, masarap nga yung may gata. Ang galing ni Marlon magluto. Marunong magluto. Mm. Pwede yung gata. Tanim mo na yung iba. Tatanim ko ito. Saan galing yung ano? Tanglad, Kuya Marlon. Pahingi daw, magtanim din ako ng tanglad din sa... Kaya doon mo tanim. Sa Anong lulupain mo yung tayo ng aso? Meron doon sa labasan. Makikita sana niyo nilaragpas yan ni Marlon. Oh. Mga kahoy-kahoy niya.
Hindi niya ito nagdidikit, Marlon. Oo. Inaagon mo na lang yata ito. Kapaya yata yan, oh. Opo. May bunga. Meron, marami. Lagyan mo ng papaya. Oo, adobong may gata na may kapaya, Huwag naman Marlon. malapit yan sa ano, dito. Ang sarap. Dito, oh. Diyan, oh. Dito. Malalagyan yan dyan ng sabon. Kung dito. Pwede rin. Alam mo, itanim. Ano, Noni? Alam Busog? mo pag may tanlad pati, iwas ang ahas. Takot yan ang ahas. Oh? Oo. Takot ang Ano, ahas. Noni? Busog? Sa ano, sa tanlad. Takot ang ahas dyan, di nalapit. Mm. Kita mo doon sa Kubangbang, mga bahay doon, puro tanlad ang paligid. Kasi maraming ahas doon. Oo naman, may mabulaw eh. Mm. Hindi mo na pinutulan ng ano. Ba't nakahiga? Mabangon na lang daw po yan. Marlon, nakahiga naman yung tanim mo. Pagod na daw yan, kaya pinahiga. Busog, si Tatanim Noni. ka niyan para iwas ahas. Kaya baga po yung oregano, ano. Mm-mm. Sa amin mga bahay doon sa Kubangbang, puro daming tanlad. Ang ahas nga, sabi di ba kayo ng mabulaw? Mm. Ano kayo ni? Busog na? Siya di na kami magtatagal, Kuya Marlon, at kami may lakad pa. Makakaabutan pa namin yung pupuntahan Alas namin. 4 na. Alas 4 na. Mauwi na kami ha. Let's go. Basta yun na yung ano, mga imbitahin mo sa birthday mo. I-ready na namin kung sino man yung mga ano, pipick upin na namin gabi pa lang. Para magpa-party-party tayo dito sa ano. Sige na. Tayo na. Saka lahat na sponsor, imbitado. Oh, sige. Kaya yun, kaya po. Ha? Lin? Ang lahat na sponsor. Tayo namin ay baka Noni. Ay, kaya yun. Malaki. Kaya lang baka dyan sa tali na kamarali. Dapat malinis dito noon eh. Opo. Maglinis para Nandito pa ako ay pag birthday mo. Ay, kailan po ang alis mo? September. September 7. Dagdagan mo Kuya Marlon, papuntahan ka dyan, oh, hilera, oh. Kukunti lang yan. Dagdagan mo pa ganyan. No. Siya, tara, let's go, bye-bye. Ano yan? Pero bati? Ano po yan? Yung fish pan. Fish pan. Kaya ano ni, bye-bye. Ito pala yung fish pan na nakikita ko. Natapon. Tinapunan niyo yung plato, oh. Ha? Hindi, maganda pa. Ay, ewan. Saan ang butas? Ah, butas. Kaya pala inano. Kaya Marlon, uwi na kami. Si nanay natulog na ata. Yan muli, shout out Rich Team Evergreen. Kuya Bal, sa lahat ng Kalinga partners, Kalinga viewers. Shout out po. At syempre, kay Mami Amy, kay Ma'am Helen, nandyan kasama ko. Kay Ma'am Sisaline, kay Ma'am Bibing, kay Ma'am Asuncion, Romelda Cabardo, Ma'am Jean TV Official, Shinkanto, Ma'am Mi Camposano. Shout out kay Sara Badet. Shout out po. Kay Ma'am Pipadilla, Lily Hubilla, Bams 2.0, Daphne Vlogs, Amitaw Vlogs. Kay Bridget 06. Shout out kay Ma'am Miss White from Japan. Kay Ate Abeling Channel, Lia Manalo Channel, Maria Vlogs, Ate Inday Vlogs. Shout out kay Ma'am Gika Huti Channel. Yan, pa-subscribe din po ng channel nila. Shout out kay Kuya Mario, kay Ate Kat. Shout out din po. Sa lahat po ng viewers, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking munting channel, Rich Vlog ang inyong lingkod. So, done na rin po tayo. Them